Hello guys, welcome back sa aking channel guys. Welcome mga kapogi at mga malabog. Ayan, welcome back sa aking channel. For today's video ay meron po tayong unboxing for today. Galing sa Shopee. Kaya po lahat, pagkasukin muna natin ang ating intro. Pasok intro. Cause I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Alright, welcome back sa aking channel guys. Ito po guys, Andrew Blacksina. Meron tayong unboxing for today. Ay galing from Lazada. Ano po, galing po sa Shopee. Shopee, salamat sa ano po meron pa tayong, at payato naman ito guys. Actually, guys, yung sa araw pa, mga 3 days ago o 4 days ago. Kasi, wala yung mga ito guys. Kasi nasira na kasi yung isang headset ko. Ito.
double purpose siya. Pwede siya sa saksakan, sasaksak, wireless. Sa lahat ng mga nanood at huwag niyo po kakalimutan i-like, i-share, and subscribe ang aking channel. Huwag niyo makakalimutan i-bell all na lang guys para lagi kayong updated sa aking mga video. Muli, ito po si Neville Laksina. And then, paalam po sa lahat.